Hello sa inyong lahat. Hello. Ingat kayo ha. Sir, nasa vlog ka sir ha? Okay lang? Nasa vlog ka ngayon. Ang pangalan mo sir? Oh yun. Shoutout sa'yo sir. Search mo na lang yan sir ha. Mauna na ako sir ha. Ingat kayo sir. May mga motor kayo? Sa YouTube yan yung pangalan ko. Ayan panoorin mo yung sarili mo doon. Bola lang yan. Ay, susuha ko ito. Oo, sa YouTube. Ako yan. Mamaya na lang ha. Tatakbo yan, tatakbo. Oo, sige, bantayan nyo. Oo, syempre. Nagsasalita to eh. Boy, nagsasalita to pag ginagalaw. Oo. Ha? Mastig yan, syempre. Nagsasalita yan. Oo. Kumakarera ako. Ha? Siyempre. Pag ginawakan mo to, magsasalita to. Sabihin niya, ang pangit mo. Hahawakan mo pa ba? Diba? Ayaw mo masabihan ng pangit. Huwag mo nang hawakan. Kasi gwapo ka. Kanong? I-take out mo na lang. Ha? Ayaw mo nang kumain. Tapos uuwi ka na. Magkano? Man. Ito na lang. Gusto mo yan? Pare.
Uuwi ka na. Uuwi ka na yan. Okay guys, maraming kumakain dito. Siguro masarap talaga to. Mura pa, di ba? Eh, tinatanong ko yung bata kanina kung anong gusto niya. Sabi niya pagkain na lang daw, ayaw niya ng pera. Nagugutom na raw kasi siya. Wala dami kasing tao eh. Wait lang. Dalawang beef pares na take out. Ibalot niyo na lang, Nay. Bigay ko sa bata eh. Ayan, antayin mo na lang ha. Babayaran ko na. Dalawa. Dalawang take out. Magkano po yun? 19. Umuwi ka na, boy, ah. Wala ata yung pagkain ko dun. Saan may tindahan dito, Nay? Diyan po, sir. Sa looban po. Ay, sige. Thank you. Paibigay na lang sa Anya, dalawa. Dito muna ako, sandali lang. Okay guys, pauwi na tayo. So, sama kayo. Sige po. Kain lang kayo dito, masarap ang mami. Bola lang yan. Oh, yun na. Okay na, okay na. Sige, ako na ako. Bahala ka sa buhay mo. So guys, ngayong araw meron na naman tayong natulungan. Isang batang nagugutom. Tinatanong ko siya kung ano ang gusto niya. Pera ba o pagkain? Sinagot niya sa akin, kuya, wag ng pera, pagkain na lang. Bakit ayaw mo ng pera? Sabi ko naman. So, sabi niya, kasi nagugutom na po ako eh. So ayaw niya ng pera guys. Gusto talaga niyang kumain. Nagugutom na raw siya. So anong gagawin natin? Bibigyan natin ng pagkain. Ganun lang yun. Basta meron mo tayo, tutulong tayo. Kahit sa munting paraan lang. Diba? Ganun lang yun. Sana maging inspirasyon ng mga ginagawa ko sa ibang kabataan.